Sa while the mo unsay answer ana? Anyone? Anyone? Okay, stand up. I appreciate students who will share his or her ideas with regards to my questions. Kanang answer mommy or kanang three questions, four questions. Nakuha ko say now is, first is my quiz nga, anong dapat magawa ni Hawkins sila, or outside ka na, identity ka na. Okay, thank you. Very good. So, thank you, Miss. What's your name again? Alina. So, another, what do you feel during the activity? Are you confused? Yes. Panic? Yes. Or determined to answer? Determined. Kaya nga naman, challenging. Challenge. And then what are you planning to do when the questions are being presented? Once pag-present na questions, what are you planning to do with it? Mag-think pa dahil mo or hindi pa maasbo ba sa anay or ano ba? It depends upon you. Kung sa inyong plano. I-analyze. Kung sa pa man. Kung sa pa? Sa adyo. Kung sa pa man. Sabton. Okay. Very good. All your ideas are correct. So, our activity earlier is in connection with our next new topic this afternoon. So, this time, please turn your seatbelts on as we're going to travel to our new destination called the power of the mind or the brain theory. So, at the end of this lesson, you are going to identify the four dominant quadrants and its functions, then value the importance of the whole brain theory, and create your own split brain theory. So, muna yung mag-hit as we go through our discussion. So, the reason why iko naman itong activity is to be sure your, para ma-sure kanang kung saan ka kanang time mo kung saan mo kapaspas mo think answers kanang sa katumasin. Okay, so we have the brain, the power of the mind, Maklaro? Or i-focus sa kanina? Maklaro the spot of tapos sa likod? Okay, so what is the brain theory? Scientists or medical doctors, psychiatrists, and psychologists have always been fascinated with the brain and how it works. So, sige sila, yung sa pag-work ni brain, nganong mo think taana, nganong mo, kanang makakamot na ng ideas, ingana. So, later on, we're going to explore what's with it. So, there are several people that contributed to the study of the mind. First, we have this Paul Broca in 1824 to 1890. So, basa dito? Yes. Everybody read? In 1861,
Language. After Result is group categorize the some language functions designed to the website. Okay. Si Paul Bruca nag-conduct sa study on the language and left-right brain specialization who had problems with language. So, naay term na bitawag alam na nabitaw na problem sa language or public siya difficulty in speaking. Bitawag sa siya o dysphoria in ani. Kaya bitaw mga tao nga mag-listen to speak inana. Hindi na disorder ang start. Difficulty in speaking. So, maunigin, di ko alam, maunigin studihan ni Paul Bruca katong patient ko na may problems in language. So, si Paul Bruca, he is famous of the speech production center of the brain. Kaya ijang na-discover na ni, famous siya ana. So, nag-study siya about sa mga brain in ana. So, muna yung i-study ni Paul Bruca. Muna yung i-contribute aning theory about, i-contribute aning study based on his theory. Mabuha? So, now, we have the split brain theory by Dr. Roger Sperry. Mabasa ninyo? Okay, everybody read. Dr. Roger Sperry conducted a study for epilepsy. Sperry explained that brain has two hemispheres perform each other. He discovered that the left hemisphere of the brain was performing tasks that were So, si Dr. Roger Sperry po, nag-conduct po sa job study, explain that the brain has two hemispheres nga. About sa itong brain, sa kalang two hemispheres nga, napunoy different tasks from each other. So, when we say epilepsy, it is a disorder of the brain. At ijang gikandakan study katong mga tao nga na ay epilepsy. Itong may mga disorder sa brain gani, ana. Then, ang ijang giunang gikuana, ijang unang gistudihan sa Primero, nagunad anin si just mga animals like the monkeys and cats. So, to do so, he studied the corpus callosum. Corpus callosum is a large bundle of neurons that connects the two hemispheres of the brain. So, ija po nag-iistadihan. Kay two hemispheres man, ija mag-iistadihan ang katong kapang hemispheres o unsay kalahian na nila. So, nagunad na si just katong sa animals. And then, later on, he found out that the animals' brain were not connected, and it functioned independently of to one another. So, it is called nga, itawag na lang niya of split brain theory. So with that, pagkandakin siya itong study sa katong sa animals, katong sa cats o sa monkey, na-found out niya nga, di connected ang ilang brain. Di ba, i-studyhan man niya ito sa corpus callosum, na
parts sa map is nga dili connected. And unja din na siya nabuo si split brain theory. And then we ako sa Zana, satisfied. Nagkandak na po sa study sa human brain. And then as usual, isya akong ikuan si corpus callosum. And then he found out na human brains had differently functions. The left brain interpreted language, but not the right. Ay, di ba? Naka-notice mo, have you observed that when we are going to memorize or natay mga tunan or makalimutan ka kayo na kung matamuingon? Kanang rapitang tagmuting nga kanang atong matamuingon ta deres. Kita for example mag-memorize mo scratch. Anja murag kita atong matapos babawusin as kami like in ana ka lang dito murag mag-putay mo na deres left sa left side. In ana naka-notice mo ana? In ana? So it is called, di ba na yung mga naigitawag nga kanang left brain and right brain. Atong mga taong kanang atong gitawag nga left brain o right brain. Muna gitawag siya brain dominance. Brain dominance has natural preference for processing information on one side of the brain. Kanang left brain ka na pagkatao or right brain ka na pagkatao. So later on, you will know what's with this left brain and right brain. Okay, bara mo yung ana. So, So knowing individuals' brain dominance help us to understand the different thinking, behavioring, and functions. So makaibaw tama, kanalin siya nga tao kay left brain siya, sa kanapon siya right brain. So ma-found out din siya na kung sinaling left brain, anong itawag na siya na pagkatawag ng left brain, ng right brain. And this, the triune brain theory. Hindi na ninyo makuan nganong left brain na pagsadya na pagkatao, nganong right brain sadya. Yes, ma'am. Sama na sa Oxford na Okay. So let's study na po the triune brain theory is si Dr. Paul MacLean. Claro, nandiyo din ang naging boss, dili. Tapos may iswa. Gabi. Muna na ni Dr. Paul MacLean. Si Jaina theorized ani tulo ka ijang expose nga studyhan niya. We have the neocortex brain and the limbic system and the primitive brain. So, the neocortex brain, if I read, pag isa mo volunteer mo basa sa neocortex brain. Isa may mo volunteer. Kuya? The neocortex brain is responsible for intellectual tasks such as language, planning, abstraction, and perception. Okay. Si
neocortex brain, dati sa picture, rational or thinking brain. Si neocortex brain, mo yung function nato, especially when we are going to kana bitong mga intellectual tasks, like example, na natin tayo may naipagin mo sa teacher, mga essays, mga improve ko na mga kuan. So, magamit na itong mukha na din mo function na din sa neocortex brain. Kanang kanang mga perceptions na to. Perceptions with regards about the theory or anything, So, si neocortex brain, dili sa dapit na portion, na picture. Ngunit na din sa neocortex brain. How about the limbic system? Who will read? Okay. Sa tika-track. The limbic system is responsible for the motivation and involved in dealing with productive behavior and critical behavior. Okay. So, si the limbic system po, actually, emotional or ginawag ko sa feeling brain. Responsible for the motivation and emotion involved. Itong time nga emotional ka. So, si limbic system din nato mo function. Ang mukha na sa brain. Then, kanang reproductive behavior. Kung ano yung mag-hit. Kaya yung mga reproductive behavior like magkakapados yung crush mo, kukurente na dahil ka. Kukurente na dahil ka, or nanin ka makuha na dahil ka ng courtship, sa reproductive behavior, mukha na yung pag-feeling nga, parang nanin yung medyo kay 2%. Yung anak. Then, parental behavior. Kanang mga parental behavior, kanang sa the way of parents mo behave. Mga parents na to. So, si limbic system po ay nag-function sa part sa itong brain. Dahil sa na part na, dahil sa tunga, dahil sa limbic brain mo, kita. Nakuha na? Nakasabot? Okay, so the third, the primitive brain. Oh wait, si Jaka yun na. Primitive si Jaka. Primitive brain controls the self-preservation and aggressive behavior in humans, similar to the survival instinct of the animals. Okay, si the primitive brain, itawag ko si Jaka, instinctual or dinosaur brain. Wala sa kainis. Self-preservation. We don't let ourselves put into danger. Di na natin mo insist ang itong instinct. Like, kita kayo, example, sakay kita ka syudad, talabukit ka, waka o ka sa ito syudad, waka ka sa ito, sakay ka tricycle, mo insist na dyan yung instinct na what if dahay ka lang ilahay ko gano'n dyan, lubusun ko, so, si primitive brain at Japan, then aggressive behavior, like, galing, masukot na ka, like, musing ka na ka, especially sa mga girls, o na yung mga nanay period kay, pura na dinosaur, mukbang na, so, si primitive brain din na, control anak. Then, si primitive brain na control anak, kanaan mga instinct, girls' instinct are always right na puno. Gikuan siya like, for example, murang makarlit mo, kay makuyakan na no. For example, na kay kuyakan anja, kanang bukan sa namin si Jang na mo, bukan sa Jang, bukan sa mga Jang kabash, nagkakanan dyan. Nag-agi mong instinct, ikuan na. Pwede na kanin siya kung chita, nag-agi mong instinct, what if chita na po kayo so agi mong instinct nga, kanang imura kang buwagan sa Jang kay, kanang nagpuno na ka like ning ana. So pag natinood to, so una, kasi primitive brain, nakasabot na?
Ako kasi din pa niya. Ha? Mag-overthink. Oh yes, mag-overthink na. Mag-overthink ka. So, nakuha na. So, ari na po brain dominance theory. Brain, dominance. Dominance. Chow. Bukan nanay kayo dominant. Sinulberg. Sunod ka, sinulberg. Mukhang nanay brain dominant. Okay. So, ano na po ang brain dominance theory? Isa na mo mabasa. Huwag mo try to read. Hindi mabasa ninyo? Mabasa? Isa man. Gusto tingin sa kayo na. Ano na naman? Kani, brain dominance theory. Yan, isa mo ganyan ng isa. Up. Sa anay. Sa anay. Ikaw, gusto mo mabasa? Mother of technology. People normally have a more dominant part of their body, like a more dominant leg, eye, or arm, which a person often prefers to use. Herman extended this dominance during the brain which controlled having just two parts, but the upper limb and right hemisphere and the lower limb and right hemisphere. Okay. There are all connected to each other. Okay, thank you. So, ang nag-theorize na kung ano si brain dominance theory, si Nick Herman, who was the father of the brain dominance technology. So, normally, naman tayo mga dominant part sa atong lawas, like, kita kahit sa mga wayakon, tumukol, tingana. Di ba? Di ba? So, Herman extended his dominance theory to the brain, which he concluded having not just two parts, dili ra duha parts, but four. The upper left, the upper left. Magkaroon yung dini. Kaya? The upper left, kani na portion. And the right hemisphere. And the lower left and the right limbic halves, they are all connected to each other. So, si Jai nag-theorize ani si Nid Herman, they are all connected to one another. So, naayang Herman's four dominant quadrants na dyan we propose. We have the upper left or quadrant E, the cerebral mood. Very up. The cerebral mood. Keywords for this cerebral mood kanang analytical. Like kanang bitaw mga tao mga kanang ha? Nasa? Kaya kanang analytical, like analytical, kanang for example kita yung mga logical, fact-based, and quantitative, kanang mga math wizards. Like may anak, kanang mga tao wala na itong consider na itong mga genius na nagpapakaw, like kanang we want to have facts about may anak, about certain issues, may anak ng mga tao, kanang people who have numbers, mga math wizards, or mga mga science po. So, muli na buwan sa cerebral mood. Nakuha na rin dyan niya. O kung sa'y ginabuhan na yung cerebral mood, kung
mga ijang keyword. Nakuha na ni Joe kung sa'yo naaani ng cerebral mode. Ha? Waya? Waya? Okay. So, sa cerebral mode, katong mga tao na, kailan yung tao mo? Kaning mga logical, analytical, or fact-based quantitative. Kanang mga tao nga kanang hindi mo na ganahan kong numbers. Like nabitaw mga tao mga kanang mga math wizards, kanang science, kanang mag-research, minti, ganan sila og mupan, sila mag-research about facts, about mga facts, na issue or anything. Nabitaw may ganan ng mga tao. Kasi may mga math wizards din si upper left guy mo function anak na brain, si upper left. Nakasabot na? Yes, ma'am. Then sa lower left, the limbic mode. The limbic mode, the keyword for this quadrant are organized, sequential, and planned. Learners easily grasp things in kanina mga tao easily grasp things in sequence, enjoys organizing ideas and things, assess situation and information, apply the learning. So, practice ka ito mga taong mga kanang need nila kanang easily mo follow sa directions, like kanang yung mga mupan sila sequence in anak, like kanang we need to solve sila problems, dapat mukuhan sila kung say katong step by step ng process anak para makakap nila na answers in anak. So with the kana na part ang function ana si lower left or the limbic mode. Nakuha? Kaya? Nakuha o kaya? Pamatik kay sige na, kanang tubag kay na mubalik ako. Ha? Nakuha na? Kanang mga tao nga, learners who enjoys organizing ideas and things. Kanang sila mukuan og ideas organized, like for example na maghatag si teacher o kanang may abstract ideas or abstract painting nga with that painting at kanang learners learners can hindi na ay yung learning or mukas siya mukas siya ideas in an organized form, in a structured form. Nakuha na? Nakasabot? Kaya? Nakasabot siya forman. Pero kung siya dyan na there is lower right or limbic mode. So, the quadrant C or the lower right limbic mode learners are very sociable. Kanang mga tao nga they enjoy learning with the growth and are very focused and involved when trying to learn something. Kanang mga interpersonal preferred thinkers are good in communication as well. Kanang mga tao nga ganahan makighalubilo or like mag-answers nga kanang may mga mag-grouping o kanang batos. Kanang di sila sila bitaw isa like interpersonal. Kanang makigkuan sa ubang tao. Like kanang kung enjoy sila like makighalubilo sa mga tao, mag-banding, like o mag-answer of day one, mag-group study. Kanang sila na mga learners. Nakuha na? Same one din na mo, like si lower right or limbic mode or interpersonal. Natin hinihilong sila. Kanilang mga learners. Nakasabot na ani? Then, the quadrant D or the upper right or the limbic system is imaginative. Learners are the curious one who enjoys discovering, experimenting, or exploring activities. Kanang mga learners nga,
researchers, mga scientists, yung ana. So, nahibilong sila ani. Diri sa upper right or limbic system. Imaginative ka ng mga overthinkers. Sa mga overthinker. Kanang mag-overthink na. So, si upper right or limbic system mo function. Nakasabot? Ha? Nakasabot na? Okay, so the whole brain model describes thinking preferences. So this kaning whole brain model describes the preference thinking preferences sa usa ka tawo. Ug nganong ing-ana si Jam? Hay si Jam unsa nga mode at in-function nganong ing-ana si Jam. Kung mabud every isa sa brain, dagagay lahi-lahi nga function. Di ba gina-state ni Juan ni inani ni Herman? Si Jay na kuan nga daglahi ka function. So, abilis dili ko up sa babang side, si intellectual process ang muka na mo function. Pag ako nabot dili sa lower side, si emotional ang emotional ang pagkakawat ng emotion. Mo na po yung at sila mag-control. Kanin si lower left o si lower right, sila yung mag-control sa itong emotion. Pag abot na po sa intellectual, mo rin si upper left o si upper right mo yung control anak. Sila yung mag-function anak. Once mo think na tao, mga critical na mga think tag ka ng mga overthink or anything na mag-answer ka academically being anak. So, function na dyan na sila. O masakitan ka, kani, si lower left o si lower right function na kasi emotional naman. Nakuha? Nakasabot na? So, pangutana.